Hello, good morning, good day, church day, Lord day. I'm Brother Cesar Capistrano. Muli nga naman po mag-share sa inyo ng Word of God. Ang ating pong topic sa araw na ito, ang karunungan galing sa Diyos. Ano ba ito? Sa Biblia, ating pong aalamin yan. Meron po tayo isang talata sa araw na ito. Bago ko po basahin ang talata, ipilit muna po natin ang ating mga mata, tayo po'y muling manalangin. Diyos Amang nasa langit, makapangyarihan sa lahat, sambahin ang ngalan mo. Diyos Ama, maraming marami pong salamat sa gabay, biyaya na pinagkakaloob niyo po sa amin sa bawat isa sa amin. Di po kami magsasawang magpasalamat, Diyos Ama. Sa muli na naman pong pagdilat ng aming mga mata ay napakalaking biyaya po ito, Diyos Ama. Muli na naman namin magagampanan ang aming tungkulin para sa aming sarili, tungkulin namin para sa aming pamilya, Diyos Ama. Papasukin niyo po sa amin, Diyos Ama, ang inyong presensya upang sa ganung po'y lubos namin maintindihan, maunawaan ang iyong mga salita na buhay at makapangyarihan. Sa ngalan ng Panginoon Jesus. Amen. Brother and sister, magandang-magandang araw na naman po ng Linggo. Ang ating pong topic, ang karunungan galing sa Diyos. Akin na po babasahin ang talata ay nasa Santiago chapter 3 verse 13 to 18. Ating pong pakinggan maigi upang sa ganun po lubos natin maunawaan ang salita ng Diyos na buhay at makapangyarihan. Verse 13. Sino sa inyo ang marunong at nakakaunawa? Ipakita ninyo ito sa pamamagitan ng wastong pamumuhay na bunga ng kapakumbabaan at karunungan. 14. Ngunit kung ang nagahari sa inyong puso ay inggit at makasariling hangarin, huwag ninyo iyang ipagmalaki at huwag ninyong pabulaanan ang katotohanan. 15. Hindi galing sa Diyos ang ganyang karunungan kundi mula sa Diablo. Makasanlibutan at makalaman. 16. Sapagkat saan man nagahari ang inggit at makasariling hangarin, magahari din doon ang kaguluhan at lahat ng uri ng masamang gawa. 17. Ngunit ang may karunungan mula sa Diyos, una sa lahat, ay may malinis na pamumuhay. Siya'y maibigin sa kapayapaan, mahinahon, mapagbigay, mahabagin at masipag sa paggawa ng mabuti, hindi nagtatangi at hindi nagkukunwari. 18. At mamumuhay nga ng katwiran ang binhi ng kapayapaang inihahasik ng taong maibigin sa kapayapaan. Amen guys, napakaganda po ng mensahe ng ating nabasa mula sa Biblia. Sana po ay lubos nyong naitindihan, naunawaan ang ating nabasa mula sa Biblia. Ang karunungan galing sa Diyos. Kung sino daw po ang may mga kaugalian na pagkaingit at makapagsarili ay hindi to po karunungan galing sa ating Diyos Amang nasa langit. Ang galing po sa ating Diyos Amang nasa langit ay ang gumagawa ng mga mabuti sa kapwa, maibigin,
pagbigay at hindi makasarili. Iyan po ang karunungan galing sa ating Diyos ang nasa langit. Napakaganda po ng ating nabasa mula sa Biblia. Sana po ay kayong magsawang makinig every Sunday na aking pong ibinabahagi na sa tanan ng Diyos na buhay at makapangyarihan upang sa ganun po ay magkaroon tayo ng kaalaman, gabay at kontrol dito sa sanlibutan. Magtatapos na po ang ating topic, i-flip po natin muli ang ating mga mata. Diyos Amang nasa langit, makapangyarihan sa lahat, sambay ng ngalan mo. Diyos Amang, maraming salamat po. Nakapagpakinig na naman po kami ng iyong salita na buhay at makapangyarihan na nagbibigay lakas po sa aming katawan at spiritual, Diyos Ama. Patawad po kung kami po ay nagkukulang sa inyo, Diyos Ama. Kaawaan niyo po kami. Sa ngalan ng Panginoon ni Jesus, Amen. Brother and sister, marami po salamat sa walang sawang niyong pakikinig na aking binabahagi na salita ng Diyos na buhay tuwing Linggo. Lagi po tayong mag-iingat at magdadasal. God bless to all.